At may narinig akong tinig na nagsasalita sa akin sa wikang Hebreo, Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig? Pinaparusahan mo lang ang iyong sarili para kang sumisipa sa matulis na, bat na kahoy. And then, tanong niya, Nagtanong ako, sino po kayo? Sumagot ang Panginoon, ako si Jesus na inuusig. Na inoosig mo. So yan po ano? Bumangon ka at tumayo. Mag, nagpakita ako sa iyo dahil pinili kita na maging lingkod. Na maging lingkod ko ipahayag mo sa iba ang tungkol sa pagpapakita ko sa iyo ngayon at tungkol sa mga bagay na ipapakita ko pa sa iyo. Amen. Uh, ako relate din po ako mga kaibigan kaya minsan na, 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 sa sarili ko lang na tanong ko, bakit yung mga tao sinasalita ako na yung katotohanan based on the Bible, binab kahit sa basa na lang po. At nakikita na naman talaga din ang iba na nagtiyaga po talaga ako. Kahit walang na, nanonood, nagla-live ako para lang po maibahagi ko ang katotohanan. Kagaya po kay Pablo, no? Na ito ang gusto ng Diyos. Sasabihin yung katotohanan po kay Jesus Christ tungkol sa Kanya. At hindi po ako magsasalita dito mga kaibigan kung kagustuhan ko o ano ba ang aking motibo. Hindi naman ako nag, nagkakakaano dito eh. Hindi naman pera-pera eh. Kaligtasan. Ang gusto ng Diyos, ng ating Panginoon, na maligtas din po kayo. Kagaya ng gusto po ni Pablo. ba? Diba? Sinabi nga ni Agripa eh. Huwag mong akalain na magiging kristyano. Pero sabi Pablo, ana, hindi lang siya ang nais niya na maging kristyano, kundi ang lahat. Ang lahat po. Para po lahat maligtas, no? Kasi hindi ka naman talaga mag maging kristyano kung hindi ka maging mag sumampalataya at hindi ka maliligtas kung hindi ka sumampalataya sa kanya. Yun po. Kaya, nandito pa rin ako mga kaibigan. Isa, isa lang isay ko. Sabi ko nga, Lord, basta isishare ko lang ang katotohanan tungkol sa iyo, Panginoon. Nandito lang po ako. Nag-iniigsamin ko po ang sarili ko to ways na rin sa ano ko mga kaibigan no kasi on testimony po ako eh gusto ko po talaga mag testimony gaya ng gusto ni Jesus Christ kay Pablo na ipatotoo siya ako nga nagpapatotoo din ako na nasabi ko minsan bakit yung mga tao alam naman nila na makasalanan akong tao bakit hindi sila na yung bang hindi man lang sila na paano na totoo ba talaga ang Dios ay sa kanya ito itong ginawa ko mula ba sa Diyos meron bang makasala ng tao na siya ang laging sina kinukuwento, sinasalaysay, pinapatutuo meron bang ganon mga kaibigan wala di ba unless na binago talaga siya ng Diyos pero bakit hanggang ngayon ang oh, hindi sila naniwala? hindi sila naniwala na ang Diyos ay totoong makapangyarihan at makapagbago ng taong makasalanan. Yun lang po talaga ang naano ko. Bakit gano'n yung mga tao? Hindi mo lang sila, hindi ba sila nagtatanong sa sarili na mismo na itong kinawa ko ay sa akin ba kagustuhan, sa akin bang kalakasan? Hindi eh. Sana sa mga ganito na pinakita ng Diyos, mga kaibigan, ano, pinakita sa inyo na may isang taong nagsasalita tungkol sa kanya. Nagsishare yung mga katotohanan, yung mga isinishare ko sa Facebook ay based din po sa pinaunawa sa akin kaya po pinahagi ko po talaga para po makikita, mababasa na mayroong katotohanan, may nagpapahayag ng totoo. Pero bakit hindi? Nakikita ko na parang hindi pa rin sila talaga nagbago at ayaw ko nila matanggap e, inalis ko po mismo sa buhay ko po, lalo na po yung yung bang tatawag ng ibang pangalan na hindi naman Diyos, tapos luluhuran pa karumaldumal po talaga sa mata ng ng Diyos yan mga kaibigan ko na po kayo na may Diyos talaga, hindi man natin siya nakikita pero totoo totoong Diyos, buhay na buhay po Marami po talaga tayong dapat pag-aralan sa Bible po mga kaibigan. Ito nga sa verse 8. Ito. Sa verse 8 po mga kaibigan. Masahin po natin. Sabi, sabi dito, at kayong mga Hudiyo, bakit hindi kayo makapaniwala na kaya ng Diyos na bumuhay ng mga patay? Dahil eh, ito si Jesus Christ, di ba, pinako sa cross. Nakita nila na napako and then di ba? Pero ayaw lang maniwala na nabuhay muli. Kaya ayaw nilang isalita na si Jesus Christ ay buhay. Kasi yun po ang ang isa sa mga topic ni Pablo na si Jesus Christ ay hindi namatay kundi nabuhay.